Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Joy English and Dad. And before we start guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe and hit the bell button para every time na mag-upload ako ng bagong video is updated ka. May isi-share na naman ako sa inyo isang product na ginagamit ko, and ginamit ko siya guys simula ng pagkatapos ko ng anak. Kung matagal na kayo guys nakapag-subscribe sa channel ko and kung nakakapanood kayo ng mga vlog ko, is alam niyo naman guys na may baby na ako. And itong product na to guys is napakalaking naging tulong nito sa akin simula ng pagkatapos ng mga anak. Kasi nga guys, nung nagbubuntis ako sa baby ko, is kung maitim na ako ngayon guys, is mas lalo akong naging maitim noon, lalo na guys banda dito sa may leeg. Sobrang itim ko kasi nagdala daw yun ng pagbubuntis ko. And may mga parts guys sa katawan ko na talagang manitim, and hindi ko guys naiwasan na nagkaroon din ako ng stretch mark kasi nga nagdalang pa ako. And parte yun guys ng pagbubuntis ko. Yun, kaya guys, naghanap ako ng product na makakatulong sa akin na maging maibalik ko yung kulay ko kahit hindi ako maging masyadong maputi. At least na mapantay yung kulay ko. Yun na nga guys. Disclaimer lang guys, bago ko ipakita sa inyo yung product na isi-share ko sa inyo, yung ginamit ko, itatapos ko mga anak, is disclaimer lang. This video is not sponsored, and yung product guys na ginamit ko is binili ko siya gamit ang sarili kong pera. And lahat guys ng sasabihin ko sa video na to or tungkol dun sa product is base lamang sa naging experience ko or kung ano yung naobserbahan ko dito sa product na to, kung ano yung nagustuhan ko sa product na to, at kung ano yung ayaw ko dito sa product na to. And disclaimer lang ulit guys, pagdating sa mga skin type or sa mga product na isi-share ko sa inyo, is pwedeng hindi maging maganda yung result sa inyo, or pwedeng naging maganda yung resulta sa bayad ko kasi nga iba-iba tayo ng skin type. Yun na nga guys, so punta na tayo dun sa video or dun sa product na isi-share ko sa inyo. So yung product guys na isi-share ko sa inyo, yun na nga, ginamit ko siya pagkatapos ko manganak. And after 1 month guys ng panganganak ko, ginamit ko siya kaagad kasi nga naghanap ako ng sabon na makakapalight ng balat ko kasi nga nangitim ako, and nagkaroon ako ng stretch mark, kaya nag-search talaga ako. Then nahanap ko to guys, sabon na to, Sigluta Fujic Ultra Soap, and na-search ko lang siya guys sa YT, and marami na din nag-review sa product na to guys. And hindi ko siya guys nabibili sa Watson. Naghahanap ako nito guys sa Watson kaso wala talaga sa Watson. Kaya na-order ko lang to guys sa Shopee, and matagal na ako guys gumagamit nito after na ng panganganak ko. And kapag nag-order ako nito guys, is kumukuha na ako ng 5 piraso or 4 na piraso kasi nga nasasayang ako sa shipping fee. And nabili ko nito guys, nitong product na to, ang kada isa is 119 pesos. At minsan naman guys, is nagsisale sila, mabibili mo lang ito ng 97 pesos kapag nakasale sila. Meron din ito guys sa Lazada kung gusto niyo mag-order, pero itong sa akin is nabili ko siya sa Shopee. Yan. And ang shipping fee nito guys is 89 pesos. Yan. And yun na nga guys. Simple lang guys yung packaging niya. May nakasulat na pangalan ng product sa harapan, and sa pangalan ng product guys sa baba is may nakalagay na all natural and handicraft herbal ultra lightening soap. Yun nga guys, pang lightening talaga siya ng balat, kaya yun sa nagustuhan ko sa kanya kasi guys moray na nga ako, and gusto ko talaga guys na medyo pumuti naman. Hindi ako against guys sa mga kakulay ko na mga moray na. Iba-iba tayo kasi guys ng gustos
gusto sa katawan natin. Meron gustong maitim yung balat nila, meron din pumuti. And sa part ko guys, is doon ako sa gusto ko medyo malinaw yung kulay ko. Yun na nga guys. And sa bandang tabi guys, sa baba, is may nakalagay na for men and women. Pwede siya guys sa panglalaki and pambabae. And itong sabon na to guys is 135 grams siya. Medyo malaki na rin siya. And sa baba niya, sa bandang tabi, may nakalagay na naman na pangalan ng product. Yun din guys sa tabi. And sa likod niya guys, may nakalagay na active ingredients and benefits. Banda dito sa side guys, sa kabila. And dito naman sa kabilang side niya is yung directions and warning. Yun na nga guys. Ang ingredients nito guys is tea tree oil, virgin coconut oil, African palm oil. Yun guys, yung pinaka-ano ng ingredients niya. Kaya maganda itong sabon na to. Kasi nga maganda yung sa balat. Yung ganun mga ingredients. Kahit ano guys, sabon, kapag bumibili ako ng sabon, sinitingnan ko pa agad kung ano yung ingredients niya. Yun. And meron din siya guys, kojic acid. Yun, ang kojic acid kasi guys, maganda sa balat natin. Nakakatulong siya guys na magtanggal ng mga dead skin cells sa balat natin. And then, naglota tayo na din nga siya guys. Nakakatulong siya makapal-lightens and makapal-lightens ng balat natin. And nakakatulong din siya para maging glow yung skin natin. And direction niya naman guys is use as daily bath soap for face and body. Lather the soap on hands and gently apply the creamy foam onto your skin. Massage in circular motion within 3 to 5 minutes. Ako guys, nung bagong gamit ko to, yung mga siguro 2 to 3 days ko siyang ginamit. Binababad ko talaga siya guys ng 5 minutes sa balat ko. And nakita ko nga yung pamamalat niya kaagad. Lalo na guys, kapag nagbanyo ka na, pagbanyo mo, tapos kaplusin mo yung balat mo. Parang ang dami kong libag. Yung ganyan. Pag inanon mo siya, namamalat siya kaagad. And pagkatapos guys, makikita mo talaga na namamalat ka na. Yun. Pero hindi gaya nung guys na makikita nyo na sobrang lalaki. Ang liliit lang talaga guys ng pamamalat mo. Hindi siya masyadong halata kung halimbawa dito guys sa camera. Kung nakikita nyo nagbabakbak kaunti dito yung dito ko. Yan. And ito guys, advisable siyang gamitin 2 beses sa isang araw kasi nga matapang itong sabon na to. And may avoid rubbing your skin too hard to avoid skin damage. Bawal din guys masyadong kuskusin ninyo yung balat ninyo kasi pwede masira yung skin ninyo. Kasi nga guys, habang nagsasabon ka nitong SCT na to or itong product nito is nagiging manipis yung balat mo kasi nga matapang siya. And do not use for children below 5 years old. Bawal siya guys. Mga medyo mababata pa yung balat niya ng 5 years old kasi nga baka masunog yung balat nila. Yun lang guys. And din sa likod niya guys, makikita mo yung manufacture June 2020 and ang expiration niya guys is June 2022. Yan. And then guys, pag open mo nitong sabon na ito, is ganito guys yung nakikita. Nakaano siya guys, nakabalot po siya sa papel and then may plastic siya. Plastic siya. Tapos guys, ang ayaw ko lang dito sa product na to is medyo mahirap siyang buksan kasi nga yung papel niya guys is hindi gaya sa ibang sabon na nakabalot lang siya. Ito guys, nakadikit siya. Yun. Ang hirap niyang tanggalin. Kaya ginagawa ko, diretsyo na guys. Pinupunit ko na kaagad yung plastic nito. And ang pagkaano nito guys, is meron ka makikita dyan na pangalan ng product. Tapos, dito naman sa bandang tabi niya is tips to maintain youthful skin. Yun na nga, drinks at least 8 glasses a day. Tapos, kailangan nyo matulog na 7 to 8 hours every night.
Tapos, kailangan natin guys i-maintain na kumain ng mga masusustansyang pagkain tulad ng prutas, tapos mga gulay. Tapos, use organic skincare products. Tapos, kailangan din natin mag-exercise. Yan, nakalagay dito. And sa likod niya naman guys, yung nakalagay dito, you may or may not experience the following for the first 3 days. Pwede guys, yung na-experience ko is hindi mo na-experience. Tapos naman yung na-experience mo is pero hindi ko na-experience. Kasi nga, iba-iba tayo ng skin type. Yung pamumula ng balat, yung microfilling, tapos yung skin light tightening. Yung iba guys is meron silang hindi nila na-experience yung pamamalat. Isa ko na-experience ko yun. Kasi nga medyo matagal ko siyang binababal sa balat ko. Tapos yung redness guys, medyo na-experience ko ngayon. Kasi nung nasobrahan ko siya guys, ibabal sa balat ko. Medyo nangati ako and namula yung balat ko. Yun yung mga na-experience ko. And kung halimbawa guys, naranasan mo yun, huwag ka kaagad matakot kasi nga, kung naranasan mo yun is dala to ng sabon na ginamit ko. Kasi nga nakalagay dito, don't be alarmed as these effects are only temporary. Temporary lang siya guys. Talagang mararanasan mo siya kung talagang gumamit ka nitong sabon na to. Kasi nga kasama siya dun sa ng sabon na to magiging effect yung pagma-microfilling, yung pamumula ng balat mo. Yun, kasama siya dito. And bawal ka guys, kung gumagamit ka nitong sabon na to, bawal ka ma-expose ng sobra sa araw kasi nga masusunog or lalo kang mangingitim kapag gamit mo tong sabon na to. And talaga guys, nagustuhan ko tong sabon na to kasi nga matulungan niya mag-lighten ulit yung skin ko. Hindi man ako guys ganun nakaputi kasi nga morena ako. Pero natanggal niya guys yung sobrang itim sa liig ko. Tapos naging light na lang yung mga scratch mark ko. Yung kaya nagustuhan ko itong sabon na to. Imagine guys, after kong panganganak and hanggang ngayon 2 years old na yung baby ko, ito pa rin yung gamit ng sabon. And after ko guys magsabon pala nito guys, nitong SCT na sabon na to, is nagsasabon ako ng Dove para din hindi masyadong maging dry yung balat ko. Kasi hindi naman talaga siya nakaka-dry. Kasi gusto ko lang talaga guys, pagkatapos ko magsabon nito is nagsasabon ako ng Dove. And kapag gumamit pala ako nito guys, yan, hindi ganitong buo ko siya linalagay sa pag naligo ako. Kinakat ko siya guys, yung ganitong kaliliit. And yung isang buong sabon na 135 grams guys is nagagamit ko siya ng 8 days. Ganito ang cut ko sa kanya. Yan. Matagal na rin siya guys, 8 days. Tinitipid ko talaga siya guys kasi nga medyo mahal tong sabon na to. And ang hirap mag-order kasi nga lalo na ngayong quarantine or may pandemic. Medyo nadidelay yung mga delivery natin. Kaya talagang tinitipid ko siya. Hinihiwa-hiwa ko siya guys ng ganito. And kinagandahan na lang guys is hindi siya kagaya ng Fujisa na mabilis matunaw. Ito medyo matagal-tagal siyang matunaw. And yung amoy niya guys is parang kaparehas lang naman guys ng Fujisan ang amoy niya. Kaparehas lang pa. Orange nga ang amoy niya. And sana guys nagustuhan niyo itong video na to, yung share ko sa inyo. And dahil ako guys, gusto ko talaga itong sabon na to kasi malaking tulong niya na nagawa sa balat ko, nabalik niya yung kulay, nabigyan pantay na ulit yung kulay ko kahit hindi pa ako ganun kalinaw. And nag-light yung balat ko. And pati yung scratch mark ko. Kaya guys, sana nagustuhan niyo itong video na to. Kung nagustuhan niyo guys, please don't forget to give it a like, subscribe, and share this video guys. Kung ganito rin guys yung ginagamit ng sabon, comment nyo dun sa baba. And kung ano yung naranasan ninyo, i-share nyo guys kung ano yung naranasan ninyo habang ginagamit nyo itong sabon na to. Kung magkapares ba tayo ng naranasan.
And thank you guys for watching this video. So I hope to see you guys in the next video. Bye!